Ginangot ni Senator Judge Robin Padilla ang petsa sang pila ka tseke para sa confidential funds ng Office of the Vice President sa anibersaryo sang Communist Party of the Philippines New People's Army kag National Democratic Front sa ika-13 nga adlaw sang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Ginsiling ni Padilla nga ang mga petsa sang pila ka tseke ang malapit sa anibersaryo sa mga nasambit nga grupo kung saan masami may nagakatabo nga mga pagpang-atake. Sunod sa iya, wala sang natabo nga mga pag-atake sa amo nga mga tilion. Kasunod sini, ginpamangkot ni Padilla ang testigo nga anay State Auditor sang Commission on Audit Intelligence and Confidential Funds Audit Office o kung COA-ICFAO nga si Attorney Roderick Wamil kung nagapati ini nga dako ang papel sang confidential funds kag sang mga confidential agent sa pagpugong sa mga pagpamahog kag mga pagpang-atake. Nagsabat naman si Wamil nga nakadepende ini sa mandato sang ahensya. Yung una pong cheque ay 125 million December 20, 2022. Tama po ba? Yes po, Your Honor. Opo. Batid niyo po ba na ang founding anniversary ng CPP-NPA ay December 26? Wala po akong personal knowledge about that, Your Honor. Opo. Dahil wala po kayong katulad ng sinabi ni Senator Lacson, wala po kayong clearance, ano? Pangalawa, second check po, 125 million January 31, 2023. Tama po? Yes po, Your Honor. Opo. Ang NPA founding anniversary po ay March 29. Batid niyo po ba yun? Wala po akong personal knowledge about Okay. that, Your Honor. Third check, 125 million, April 18, 2023. Tama po ba? Hindi ko po matandaan yung date po ng cheque. May I refer po to the check po? Stopwatch please. April 18, 2023 po, yung 125 million. Yes po, Your Honor. Opo. Ang 50th po, golden anniversary ng NDF, National Democratic Front, ay April 24. Kaya ko po nabanggit lahat to. Ito pong mga dates na to, nung December 26, March 29, April 24, lahat po ito, walang nangyaring attack. Lahat po foiled. Wala po. For the first time, wala pong nangyaring attack. Kasi tuwing founding anniversary, may attack. Ang tanong ko po, Ginoong Kabayan, naniniwala po ba kayo na malaki ang papel ng confidential fund at confidential agent? Depende po yun sa kung ano po talaga yung mandate ng agency po, Your Honor.